Thank you, Claire, Jane, Blog, mega love shout out. Thank you for coming. Thank you sa patamsa. Love is the answer. Shine on us all, set us free. Love is the answer. Who knows why? Someday we'll almost die. We're all homeless boys and girls, and we are never hurt. It's such a lonely, lonely, lonely world. People turn their heads and won't go by. Tell me, is it worth just another try? Light up the world, shine on me. Love is the answer. Let it shine. Shine on the soul, shine on me. Love is the answer. Tell me, are we alive? Or just a dying planet? Jangan kita. As the man in blue heart for the answer. And when you feel afraid, and when you're down and out, and when your hope's run out. It's not the flowers, robin bands, it's not. Your love is the greatest gift of love. Siya ating internet na tulog kaagad. In your arms,
I found a strength inside me, and in your eyes, there's a light to guide me. I would last forever. Everyone has come through, so you can give me wings to fly and catch me if I fall. Pull the star down from the sky, so I could reach them alone, but I couldn't last more. Those lovers, the greatest gift of love. You could offer me the sun and the moon, and I still believe. Give me everything, but give your heart to me. But I couldn't last more. Those who love you are the greatest gift of love. You can give me wings to fly and catch me if I fall. Pull the star down from the sky, so I could reach them alone, but I couldn't last more. Those love is gift of love. Greatest gift of love. All is done. I know someday you'll need to find something that you really have, something I can give you. All is there. When I come back, love disappears. My heart's a good for souvenirs and memories of forever. All this time, on and on regrets. The sun still shines, the sun still, and the heart forgives, the heart forgets. What a lie you done with all this time. One more kiss, even though it's come to this, I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the hearts forgive, the hearts forget. Oh, what will I do now with all this time? My Santos Plaga sa Kapono. Thank you, Papa. Say goodbye. How far will make another try?
Carlos ha decidido coger el primer avión que sale. Skip mo na yan, harap. Ayan mo na yan, harap dyan. Thank you, Mike. When I feel like the war's gone and I need it so bad, but I don't know where you are. I cry these tears in our own. We've been so we've sworn on the moon with a counted a million stars. My love still is true. Friends come and go. Some have left me alone. I started this war before, and then me Ali, tugang ko ni. All alone in my heart, I know there's one thing in my life that is still exists true. Ala, natapos na. I can count on you. Thank you, Ali. Yan, remember ito. Count on you to be there. No question in the air. No asking why or where my in. No looking back. Count on you every time. Wala ba kakasan yung umakyan? To ease my warm mind. You'll forever be important to me, my American fire. If I had just one place to spend the rest of my days, anywhere will do. Helen, Valencia, Spain, please. As I could close to you. Hoy, wag ka nang magman dyan, Ali. Counter na talaga. Oo. Bye. Thank you, bye. Love you too. Count on you. Actually, everyone. Lang, Tony. Tulog pa mga inchik. Walang kami. Wag ka mag-alala si Helen. No worries. Thank you, Mike.
Thank you, Mikay. Si Selen, Maylin, si M. Verde en forma de... Wait lang. Tawa tuloy ako dyan. Grabe. Ba talaga? Ano hinahanap? Beren? Saway kayo pala. Ay, surgeon. Ay, bakit ganon? Support from Helen. Thank you! Jose M. Channel. Ayan, mga gising. Tawa ng tawa kayo dyan. Ay, bossing dyan. Halika na dyan. Gusto mong amakyat? Dito ka na lang magsalita kaya. Type ka ng type dyan. Sa gusto mong umakyat, magbaba ako ng hagdan, guys. Sa gusto mong makijamming. Thank you so much sa mga angels ni si Selen. Grabe kayo. Ay! Ciao! Oh my God! Anong nangyari? Bakit gising pa kayo? Anong nangyari sa inyo? Si Sir Jan, di makakakanta. Si Mama napapaisip. Bakit ganon? Ay. Bakit na yan? Yan na naman ang topic natin ngayon. Yan ba ang topic natin ngayon? Mga tugang. Bakit ang mga Team Usmak gising pa? Hindi ba kayo natutulog? Hindi ata to natutulog mga tugang natin ito. Ayan, mamaya Miss Bicolana, talagang miss talaga. Papaalisin ko muna si Mang Kanor baka madali asawa ko. Nasaan si Mang Kanor? Invite natin yan para paakyatin natin si Mang Kanor. Shout out Mang Kanor! Mika BM, mega love shout out. Thank you. Ay nako, tawa ng tawa si Maymay. Uy guys, pa-love kay Maymay ha. Sa mga hindi pa na-love si Maymay, yan guys, isang founder yan. Charity vlogger. Ayan. Ciao! Ciao sa kasi Ali. Ano ba? May mga ibag na ba kayo? Ano ba yan? Mga ano ninyo dyan? Ay nako. Kayo dyan guys ha, magtulog-tulog kayo. Tapos hindi man kayo nangingisda. Ay, hindi kayo nangingisda. Tapos yung mga ninyo, bahay ninyo, ang liliit pa. Mga zombie. Mga zombie. Oo, kanina nandun sa Busamil, di ba? Oh. Ewan ko sa inyo, oy. Mga Team Usmak, mga team Oy, Baby Ariel. Ay, ito si baka gusto mong akyat. Singer to. Taga-Italy to. Parehas lang tayong oras. Halika na dito. Ayan, baba ako ng hagdan. Ciao, I miss you. 2, 3, 4, 5. Ako marami extra nga. Si Sweet Lily, 143, Tosa Coast, Yahoo. Thank you so much, Sisi. Ayan, para sa inyo guys, ang mga usmak, uy, hindi kayo natutulog. Mga usmakon talaga kayo. Ayan. Para sa inyo guys. Ayan, magdi-dinner pa mga boss. Ay, sige. Baka dinner mo, akyat ka. Bossing. Ay, maya konti, sige. It's not a flaw. Rough and fancy paper. It's not a ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need when I have you here beside me. Here beside me, so you can give me wings to fly and catch me if I fall. Before the stars down from the sky, so I can reach them alone. But I couldn't ask more. You're the greatest gift of all. Lucila! No! Hihiwala na kami ng partner namin. In your arms, I found a strength beside me. In your eyes, there's a light to guide me. I would have been lost without you, and all that my heart could ever wants to come true. So you can give me wings to fly, and catch me if I fall. Before the stars come from the sky, so I could miss on them all, but I couldn't ask more.
'Cause your love the greatest gift of love. Si Sene, thank you. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe. You gave me everything. You gave your eyes on me. Lasing lang ang nakainom. Hinatan na ka to. Thank you guys. Lasing lang, lasing. Nakainom ako. Nag-inom ako guys. Ng tubig. Kaya na last more. 'Cause love is the greatest gift of all. You gives me wings to fly. Gets me up before the stars down from the sky. So I could wish on them all, but I couldn't ask for more. 'Cause your love the greatest gift of all. Pasensya na. Kainom ng tubig. Inulit ko pala to. Thank you so much mga tugang. Ayan. Good vibes lang. Nating sa... Oy. Natin tugang. Connie. Makanta na ba tugang? Ma'am Bicolana, wag mo isipin si Mang Kanor. Mang Kanor talaga. Pakilala mo nga yan. Pa. Nakakanta na pero hindi pa ako makapagbirit talaga masyado. May may yung mga melo-melo lang. Thank you so much. Medyo may pa rin. Nagtatry nga ako nag-record. Meron pa rin di kanta lang. Ng yung mga mababa lang. Ayan, cancel ko yung echo mo. Sige. Mayroon ka ng flipper dyan? Kanta na ba agad? Ay, di ako muna. Sige, muna. Ikaw muna. Ako na? Ano natin? Natawa ako sa kakantahin natin. Ano pa naman Yung tayo? Pinag-aralan mo noong nung isang araw. Hala, maganda kaya yun. Tingnan natin. Oy guys, gusto nyong akyat guys ha? Oy, sa mga Team Usmak gusto nyong umakyat. Akyat kayo. Wala lang tayong good vibes lang mga tugang. Wala nang nagtawaiti ngayon eh. Ano ba yun tugang? Ito. Kanta to ni tingnan natin. Yeah. Kaya natin. Ma'am, mahirap po pakilala si Mang Kanor. Iskailan na po siya ngayon. Ma'am ka dyan. Si Mang Kanor. Ma'am ka dyan, Ali ka dyan. Uy, manay ka na lang dyan. Ba't ka nagmamam dyan sa akin? Gapa, sino yung si Mang Kanor? Hindi ko nga alam. Sabi daw, si Mang Kanor, mahal ka nun. Ay, nako. Ewan ko. Hindi kilala ni boss dyan. Si Mang Kanor. Papaalisin niya na muna daw. Bago siya akyat. Oy, akyat ka, boss dyan ha. Ay, nako. Di ko ata to kabisado to. Tingnan na natin lang. Para sa inyo, wala nang Ayan, tao. maganda yan, maganda. Okay. Another's night slow goes and I feel so lonely. Patay. Touching hair, freezing on my skin. I pretend you still hold me. I'm going crazy. I'm losing sleep. I'm letting go the way to death. Oh, you. I
see through this veil, close my heart over you. You'll always be the one you. You're the first, you'll be the last. Nauna ako. First time din. Wherever you go, I'll be with you. First time din nanta guys. Pasensya na. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and head upon, remember after the fire, after all the rain, I'll be the flame. I will be the Matulog na kayo, tulog ma. Para lumaki kayo. Para maganda. Lalong kumanda. I'm going crazy, losing sleep. I'm in too far and away to get over you. You'll always be the one. We're the first, you'll be the last. Whenever you go, I'll be with you. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and head, remember after the fire, after all the rain, I will be the flame. I will be the flame. Francis Beach Vlog. Mega love shout out. Thank you so much. Thank you. Whenever you want, I'll give it to you. I'll give it to First time guys. Ganda yung song. Oo. Ako lang ko ata. Maslin mo ba pa? Kasi bagay sa'yo yung ano, song. Kantayin Ano? natin. First time eh. Anong title nun? Wherever The Flame. The you are. Flame. Ha? The Flame? Flame. The Flame. Ah, The Flame. Oo. The Flame. Okay. Kinakanta niya. Ganda. Bagay sa ano mo, sa Tingnan natin. First time. vibrato mo. Mhm. Thank you, Francis PH TV Vlog. Mega love shout out. Miguel Love shoutout, Frances Ready ka na, PHTV. Tuga? Sige. I-try ko lang to. Biglang ano? Ayan. Ano yan? Kumansiyama. Oo. Pag nag-udhak na, pasensya na kayo dyan. Mainit yung ano ko. Mukha. Mainit ang mukha mo? Bakit? Nag-heater ka? Heater. May heater. Bakit sobra bang lamig ba dyan? Kasi dito ano na eh, malamig lang paggabi at saka umaga kasi springtime na eh. Malamig pa, nakakainis. Ah, malamig pa? Walang katapusan na lamig. Dapat na siya. Ano ba yun? Eh di ba, hindi pa ba springtime dyan sa inyo ngayon? Spring na? Kaya lang Spring ganyan. na, pero bakit malamig pa? Maylene, Angelo, Ethan, nag-love shoutout sa iyo. May Santos, May Santos o May? May. May, May. okay. May. May. Di ba may siya? Oh, sige, sige. Kantahin ka to. Kanta ka.
Para Oo. Hindi talaga ako pwede sabihin mo na ha, kasi papalpak to. Gagaragal yung ano ko. If you're not afraid of what love brings, the endings are beginnings of beautiful things. It's a chance you take, a chance you'll win. If someone's gonna find you, first you've gotta let them in. 'Cause love begins with one hello. The hardest part is over. Now it's easy letting go. One love is how it starts. You might quit it all or lose your heart. If you're not afraid of what you feel, then try and keep it simple. You try and keep it real. And if being real means you'll someday say goodbye, remember, my friend, goodbye's not the end. It's a circle, you know, and it starts with one hello. Malo for niya. Big up shout out to you. Mylene, thank you. Love begins with one hello. The hardest part is over. Now it's easy letting go. One love is how it starts. Remember, my friend, goodbye is not the end. It's a circle, you know, and it starts with one love. Each and our channel, it starts with one love. Ayan ko pa. Thank you, HR channel. May galab Shara and sis Malu Pornea. One more si Etugang. Isa pa? Two songs. Oo, two Sige. songs. Para ano. Sige. Teka, Thank you, teka. Mylene. Hindi mo na yan. Kasi hindi ko pa na ano. Ito na lang siguro. Hindi ako pwede nang balik ngayon. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This feeling's in you, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let you see the beauty and life
that's meant for you and me. Let us be one, so you and I can be forever in love, then we'll be so free. Love me, please say you will, and keep me so I can feel your heartbeat with all of the love and the world that a girl can provide. Oh, I can't hide my feelings of love for you. They're too strong, can't let them go. Oh, believe me, and let's fall in love. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This feeling's in you, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let you see the beauty in life that's meant for you and me. Let us be one, so you and I can be forever in love, then we'll be so free. Just love me, please say you will, and keep me so I can feel your heartbeat with all of the love and the world that a girl can provide. Oh, I can't hide my feelings of love for you. They're too strong, can't let them go. Oh, believe me, and let's fall in love. Thank you, Mai. Ano daw? Original ba yan? Original. Original yung song. Had my feelings of love for you. Together, dreams will come true. Forever, our hearts will be one. Ate Bicolana, Española, a request po ito, kanta nito. Ano yan? Kan talaga? Oh, ikaw Bakit daw. sa akin? Sa iyo daw yan, Gopa. Nanginginit pa naman ang mukha ko, Mylene. Ano ka? Mahirap talaga ang kantahin. Bakit sa akin? Sa Hindi naman iyo ko daw. nahihirapan. Lucily Valencia. Sis, Lucily Valencia. Nahihirapan. Thank you, sis. Lucily. Thank you sa pa-share. Talaga lang. Tayo lang naman dito eh. Kantahin mo daw, Gopa. Pagbigyan mo na. Sige. Tayo magsagaw. Oo, tayo lang naman. O, isa lang nga dyan, oh. Sis Lucily, thank you. Isa lang. Tapos, ilan naman naka-view? Ewan ko ba? Madaya si Whitey. Hayaan mo na, mabuting ako na tayo lang pala. Yung lang nga nandyan. Bakit wala tayong viewers? 3, tapos nag-1, nag-0. Ewan ko. Dahil siguro sa kumanta ako. Kaya nawala. Bakit sa akin may lintig? Ano mo to? Ako ba ang hirap na hirap? Bakit ano bang title niyan? At nang hirap. Kantahin mo. Talaga, oy. Kantahin mo na, Gopa. Kaya mo yan. Hindi ko kasi yan, ngayon. Hindi ko kaya yan ngayon. Talagang,
Hindi ko to masyado Talagang na aano yung lalamunan ko dyan pag kinanta ko yan. sabihin. Nahirapan ka ba? Mm. Oh, di ba? Sige. Di ba kasi nakadalawa na si Ate Connie? Lusot siya, gopal, lumusot. Sige, kakantahin ko. Ano pang request mo? Mm. Sige, request ka na dyan. Kakantahin ko. Ah, Sige. mag-request ka na. Isahin mo na. Isahin mo na yung request mo, Mylene. I miss you! Maria Monaco, 24. We miss you much. Uy, dududang, we miss you. Asan ka na ba? Halika, join with us here. Kilutugan! MM24, dali na ba? Ala, Na-miss ka na namin ha. Ikaw talaga. kinanta ko yung kinakanta mo, The Flame Oo, ang ganda nun. The Flame, no? na tayo. Ay, nasa At US saka- ata tutugang Maria Monaco. Nasa US na ata. Nasa US siya. Oh. Oo. Ang hirap na ate mo na request na tayo. Request na dyan, Maylin. Oy, sige ka dyan. Sige. Sige na, tirahin mo na, Gopa. Tirahin ko na to. Pero mababa. at ang hirap. Kasi para tayong lasing nito. Maria, ano yan? Sige, para sa'yo. Ate Maria, wala nga yan sa kanila. Nasa ibang bansa. Akyat ka na. Di makaakyat si Scone. Hindi nga. Kasi nasa ano yan. Kung nahihirapan ka, pag hirap ka na, ibaba mo muna. Ganon. Baba mo muna. Cover speech. Hindi tayo sisigaw. Wala sa 7 in the house. Thank you so much, Dijan. Thank you, guys. Naglalagay ng kolore sa aking mukha para di nila malaman ang tunay na naganap na ikaw at ako ay hindi na. Iniinsaya pa ang mga ngiti para di talata. Damdamin ko'y pinipigil sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. Ingat mo ka, miss you. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata may mahal ka ng iba, wala na akong magagawa. Di ba? Jovin, bumuba. Thank you. Thank you for coming. Bigyan kita ng jacket. Wait lang. Needs pretty, hello. May kalang siya natuga. Wapa. Paano ko sasabihin sa mga piling ko kung ako rin ang sisisi na nahulagan ako na ikaw at ako ay wala na. At ang hirap, magpapanggap pa ba
guys sa premiere ni It's Pretty. And sige sabay ganun. Sino ba yung mag-request? Host pwede po mag-request. Joy Vin Gumubaw. Palablab guys sa premiere ni Ipinati. Ipalablab mo na sa guys. Sa nakapin please. Ayun. Survive. Nagsigaw pa rin. Kuha mo naman. Maylin. Kuha mo naman. Ano pa? Itatago na lang, Maylin. Gusto mo itatago? Sige. Hello, Sisi. 12:45 p.m. Here in Kana and still nakahiga. Ay, sige, Sisi. Ayan. Pwede po mag-request. Ano si Maylin, Pwede mag-request. Anong request mo, thanks so much. Ayan, guys. Para love naman, guys, sa nakapin, guys. Ayan. 3 times last comment. Brenda. Big shout out to Brenda. Lason mo, halik. Hindi ko pa siya na-try. Pero tatry ko, Maylin. Kasi tayo. Try mo na ngayon. Oo. Tatry ko, Maylin. Sige, Maylin. Para sa'yo, Maylin. Lason mo, Javen Gumabaw. Lason mo, halik din. Pasaway ka. Ayan. Palamlam naman kayo sa nakapin. Lason daw. VG Villan, Tita Work. Sige, Mai. Thank you, Mai. Thank you. Ayan, dalawa na silang nag-request. Kantahin mo na. Ay, grabe kayo, ha? Tirahin mo na. Guwapa. First time, guys. Oh my goodness. Kamaylin, ha? Wala ka dyan. Pag saan ako punta nito? Saan ako pupunta ng lalalik? Sorry naman. Manay, request ng I want. Sige. Tugang mamaya. Masaya siya, guys. Thank you so much, Sis Brenda. Sana natikman na ang init ng iyong hapit. Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagbigay ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka, hindi na madama kapag kapiling na kita. Lalamig ka na, bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiitim, sa yakap mo ay nagayuma. Pag-ibig ay di ko na kaya, hanggang ngayon hinahanap pa rin ang last mong halik. Patay tayo nito. Sakit sa lalamunan. Apoy na dati-dati, kay init ng Guwapa? Nag-lag siguro to. Guwapa? Nalaso na ata doon sa halik. kapiling na kita, nalamig ka na, bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang puso naiinig, sa yakap mo ay nagayuma. Mag-iwas ay di ko na kaya, hanggang ngayon
Ayun. First time mong kinanta, nakuha mo na. Ko hindi kinakanta tutugang. Hoy, Maylin ha. Hindi ako pwede sa birit ngayon. Mylene, masakit sa lalamunin. Oh, masakit talaga yan kasi high pitch yan eh. Lason. Tapos nilalason ka pa. Lason kasi. Wala kayo, labis na labis na saktan. Joyvin na. Okay. Ito nga yung bahay mo, Joyvin. Tingnan natin. Palamlam naman sa nakapin. Joyvin 83. Ito yung main channel mo? 1 year ago, 4 kids dance baby shark. Tingnan natin. Sige, dikitan kita, Joyvin, ha? Baka ano to niya? Second ano niya to? Ano mo ba? Channel to? Second account. Oo, second account na to. Oy, tayo Hey, lang. Joyvin, gumubaw. Nasaan bang main mo para madikitan kita? Sigurado hindi pa Ito yung dikit sa'yo. main mo ba? Joyvin? Oo. Ibaba mo, Joyvin, yung main mo. Ay, nako. Trip lang, Maylin. O, mag-isang oras na. O, di. 9, 10. Tingnan mo, comments ni Maylin. Ayos na ayos nga po eh. O, ayan. O, challenge si Gwapa. Ay, Maylin. Kaya tayo lang naman dyan. Kaya, kinanta natin. Kantahin mo uli mamaya yung labis na nasaktan. Sige, Tugang, kantahin mo na. Yung labis na nasaktan daw. Ay, may request. Hindi nga ako pwede. Baka mag-collapse tong lalamunan ko. May request din si si Tugang. Mamaya. Anong request niya? O, di sabayin mo na yung dalawa. Sige. Labis na Sige, pahinga ka muna ngayon. Hindi ko kaya yan. Ay, nakaya mo ngang lason eh. Yan pa kayang labis na nasaktan. Nagwawala na tayo dito. Di ba? Trending mga song na yan eh. Kaya, yan ang mga nire-request eh. Hindi ko po ginagamit ang channel na ito, host and co-host. Pang Pero YouTube. saan ka, Joyvin Gumabaw. Sino to si Joyvin Gumabaw? 83 ang ano niya eh. 83 ang ano niya, subscriber. Oo, baby. Sige lang, nadikitan na kita. Sayang naman, para madagdagan yung subscriber mo. Oo nga. Sige, Tugang. Thank you, Joyvin. Saan ka ba? Para sa inyong lahat. Maylo lang muna ako ngayon, guys. Many times I wish you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wish you were near through the darkness as you came, but it seems that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it will lead the way to your heart. Through the nearness of silence, you love me. Quietly, I've waited for the memory born of our first kiss. Patiently, I've waited for the moment you would take me to I've never seen that girl before. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me,
How can I forget the longings of my heart? It's you I think of night and day. I know I couldn't touch you, I know I couldn't hold you, though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. My thoughts are all about you, alive and true to me. But now I really have you, only in my dreams. You are the reason, the seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. Ang request daw, I won't hold you back. Kakantahin niya MM24 na yan. Loving you changes everything. It's giving me the strength, and it's all because of you. You're the burning flame in my heart and in my mind. In the silence of the night, I can hear you. I know I couldn't touch you, I know I couldn't hold you, though I wish I really could. Just care for you. You are the reason, seasons of my life. You're everything I wish and live for. Give me an answer, show me the way. You're breaking me, leaving me in pain. Girls Power, Yuki Mom. Miguel, a shout out to you. Thank you sa thumbs up. You're breaking me, leaving me in pain. Alright, thank you. Back to you, host. Thank you, Tukang. Ayan. Ay, mega love shoutout, girl Yoki Mom. Mega love shoutout. Thank you sa patamsak, gwapa. And ito na Tugang yung request mo, Tugang MM24. Nagusto mo to? Gusto ko to. Ako din gusto ko to. Pareho kayo gusto niyo. O, sige, tirahin mo na dyan. Kinanta din to ni ano yan, may request. Para sa'yo, Tugang MM.
try to tell you that things become right. Time can erase the love we share, but it gives me time to realize just how much you care. Now you got him right now the same. I guess I held myself to blame. Time can erase the thing we said, but it gives me time to realize that you're the one who's there. No, I won't hold you back now. Love me, I just can't be found. No, I can't hold you back now. Thank you, Nina. That I'm alone, it's game time to think about the years that you were mine. Time can erase the love we share, but it gives me time to realize just how much you care. No, I won't hold you back now. Thank you to Gang MM4. Love we just can't be found. No, I can't hold you back now. Miss you to Gang MM4. Oh, Sis Brenda. Girls Power UP, ma'am. Galing din yung kumanta. Next time, mama. Akyat, ha? Sa gusto mo akyat, guys. Gusto mo dyan. Baka ko na. Thank you, Tagagin. no, I won't hold you back now. Baka naiyak mo dito, Tagagin. Love we just can't be found. Namiss mo na? No, I can't hold you back now. Love me, I just can't be found. Naluha ka ba? Ay. Labis na nasaktan. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Jose M. Channel, mega love shout out to you. Thank you, Brenda. Sa heart of heart. At sa Pakulay, MM24. Thank you, Tuga. Parang naputol ako. Oh, labis na. Di pumapata nang di alam mo. Ayokong ganito, mahalin mo. Nahihirap
Tapos nasasaktan ng puso. Ano? Huwag kang tumawa. Bakit yan? Bakit ka naman, ano dyan? Umayos ka tugang ha? Ay, naku na, pumalakpak ka na dyan. Hindi, gusto kong matutunan mo yan. Alam mo, labis na nasaktan ako. Tapos, tatawa ako dito para akong baliw buwan. Huwag ka nga tumawa. Malungkot ka dyan. O, dapat malungkot. Tapos, Kasi labis na saktan eh. Huwag kang tumawa nga. Huwag i-emote ako dito. Oo, kailangan imot ka. Sige. Artisahin lang ba? Sige. Wait lang. Take two. Huwag na kasi tumawa. Tugang email. Di ba kahit wala tayong tao? Sabi before. Sana all kahit lapit na saktan, nakatawa din. Ganun talaga. Ay, Diyos ko. Nakakainis si Maylin, pinapawisan na ako. Alam mo ba, Maylin? Pinakanta at ng hirap. Tapos, ano ba yung isa? Alam mo, matututo ka dyan. Nakakainis si Maylin. Isang araw magpasalamat kay May. Ay, hindi nga, tugang. Nakakainis ka talaga, Maylin. Alam mo ba? Gapa. Ano ka nang Alam ko, nabuang na. Baka naman ubuhin ng todo nito. Diba? Kahit hindi ako pati si acrylic ko. si Sis Brenda, tawa din siya ng tawa. Ay siya, utot na yan. Uy, alam mo, sa sobra kong tawa, sa sobra kong saya, hindi talaga, balakang talaga sumasakit sa akin. Naalala ko yan talaga. Diba? Saan pa kayo? Mas maganda ganito, kantahin ko yung masasakit, tapos nakatawa ako, nakakainis talaga si Maylin. At nang hirap pinakanta, tapos labis na nasaktan, laso ng halik. Ano ba yan? Dapat naiyak ako doon. Tapos ngayon nakatawa ko. Buang talaga. Bayaan mo na kasi nag-i-emote yan si May. Tapos ngayon, sa sobra kong saya, sa sobra kong tawa, sumakit na naman balakang ko. Ano ba to, Maylin? Sabihin nyo na naman, ako, hindi. Tanungin natin si Papi, wala. Wala kang alapit yan. Ba't naman mo nasali si Papi mo? Ay, Diyos ko. Natawa talaga ako sa inyo. Ay, naku, Maylin. Nasaan ka na, Maylin? Ay, naku. Nakatawa talaga ako dito sa labis na nasaktan, tapos nakatawa. Ay, naku. Nabuang Huwag na ka kasi tumawa. Damdamin mo yung kanta. Ay, ayoko. Isipin ikaw na doon. Para maganda kinalalabasan ng kanta. Ay, tugang, talaga tugang, nakatulong. Ay, salamat naman tugang. Naibsa ng aking lungman ay salamat. Ay, naku, Diyos. Nagkandaluha-luha na Maylin. Sumakit balakang ko pag hindi ako nakalakad bukas. Umayos ka. Sabihin, May. Hindi ko kasalanan yan. Ikaw may rayuma. Ang rayuma sa tuhod. Ay, ang rayuma kaya sa tuhod. Hindi sa balak na. Si Adrian, kayo tatlo. Ano ba ito? Wala lang ang tao. Ay, di ba yung balakang may join? Magtanong tayo. What the night? Aray ko. Ay, Diyos ko. O, di ba, Laibsan? Uy, naiyak na ako di ba? Sumakit talaga balakang ko. Naiyak na ako sa kasawa. Ay, Diyos ko, sa sobrang saya ko ngayon. Ano ba itong live na to? Sa akin talaga pinakanta yung masasakit.
O diba? Tugang Ayan, inubol na. Anong oras dyan sa Amerika? Tugang. Diyos ko. Ito naman kasi nakatawa ako. Labis na nakakanta. Hindi ka dapat kakanta nga. Hindi ka nga dapat tumawa dyan. Dapat malungkot ka lang kasi nasasaktan kayo. O kaya, ano pa, umiyak ka, dala pa ng iyak. Nako, 3. Hapon. Alas 3 lang hapon. Hapon sa adrenaline ko. Ay, Diyos ko po. O sige na, mag-imot-imot na ako dito. Hindi tayo matatapos sa labis na saktan. Sa Sabado, kung maano-ano, di kantayin natin itong mga masasakit na ito ni request ni Mylene. Tapos iiyak na talaga ako doon. Ay, nako. Advance kayo ng 6 hours. Ayan. 1 buwan ka lang naman dyan. Buti nga nakapasyal ka. 1 buwan? Uy, mahaba na kaya yung 1 buwan. Sabagay, pag hindi ka sanay, first time mong makaano doon, Anyway, nasa Amerika ka naman, therefore, enjoy na lang yung... parang matagal yung oras ba? Oo. Okay lang kung namamasyal, kung trabaho tapos malayo sa Oo, yun nga lang. Experience ko din yan. So, ayan. Ang Nakakalungkot. tagal mo, Noy. Ang Oo. tagal. Ayan, Totoo whitey-whitey. yan. Alam mo, At least pag... Martes, nag-live ako doon sa isang ikaw nga ang sabi ko, punta ka nga ng Amerika. Tayo lang dalawang tao doon? Oo. Oo. Pero may mga views na siya, Tugang. Ngayon? Baka may nag-replay na. May nagmaritis doon. Oo, nagmaritis doon. Wala na, natulugan na tayo ni Mylene. Wala na, tulog na siguro yun. O nagala. Natulog na yun, late na yun. Sige, kantahin na natin to. Sige Sige, lang, kantahin Tugang. mo Makinig ka na. lang sa amin. Ayan, thank you sa palipad. Take two. Ay, Ano yan? Take 2 o take 3? Take 2. Take 2, sige. Go on. Take it Ikaw ang away. sunod. Katutubong manlalakbay. Mega love shoutout. Mega love shoutout. Thank you so much for coming. Katutubong manlalakbay. Dati ko na itong dikit eh. Ayan. Bigyan kita ng jacket. Thank you for coming. Katutubong manlalakbay. Ayan, baka gusto mong akyat. Baka, akyatan mo kami. Monetize na ba siya? Parang, oo, parang ata. Na-monetize na Naakyat daw. dyan si Tugang MM. Naakyat dyan si Tugang MM. Alam ko. Sige, kantahin natin. Baka umiyak na talaga ako nito sa sobrang. Take it away. Go pa. Pwede pong kumanta ng Sige, akyat ka. Ayan, sige, para sa inyo. May hagdan dyan. Tingnan natin. Tingin kong mapata nang di alam ang luha. Ayokong ganito, mahal din mo. Nahihirapan ang puso, hindulan ka ng kusa at nagmamakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit kabuhin ka, kahit pilitin ka, wala na akong mag-asama. Tingin mo at pusa, sa'yo'y nangungulila. Tama na yan.
Kakahiya. Sorry talaga. Next time, pag-aralan ko. Okay yan, Para okay yan. Practicein mo pa. sorry Mm. ha guys. Maylin, Welcome sorry. to Totoong Manlalakbay. Thank you for Ayun, getting shoutout on. po. Mega love Ngayon shoutout. ngayon lang ako Ah, umakyat kay Ma'am Bicolana, Española. First time ay, ko. okay. First time mo dito ata eh. Katutubong Mega love Manlalakbay. shoutout. Thank you sa pag-akyat, katutubong manlalakbay. Ayun, Okay, shoutout po May. Ma'am Maylin, Moni ka na? Angelo. Na-Moni ka na? Opo. Okay. Forever Mind TV, mega love shoutout. Forever Mind TV. Ma'am Mega love Maria, shoutout. Monaco. May galaw shoutout po. Ayan, akyat kayo. Samahan natin si host dito. Mag-iisang kanta lang po ako, tapos bababa na rin ako. Pwede dalawahin mo na. Aalayan ko lang kayo ng isang mahaba-habang Yan. Okay. Sige. Sige lang, sige. Ray B, mega love shoutout. Medley ba yan? Sige. Sana lahat ng broken hearted ay kasing saya tulad mo. Ha? Broken hearted po ba kayo? Hindi, yung kanta lang ang broken hearted. Bakit naman isa lang kuya, sabi ni. Medley naman kasi eh. Mahaba Medley? kasi, tapos saglit lang Ay, din oo. ako may gagawin. Sige. Take it away. Para may participation naman ako sa inyo. Thank you so much pag-akyat. Ayan. Naririnig naman po na. Ilang saglit na lamang ang sikat ng araw, papantay sa kapaligiran, kay gandang pagmasdan ang mga ibon at kulisap, nagsasagutan sa tunog ng kampanang kanilang sinasabayan. Bakit ako mag-isa dyan? Ang mga batang naglalaro sa bakuran, dahan-dahang nililigpit ang kanilang mga laruan, at papanhik sila ng bahay, doon ay madadatnan ang lolo, ang lola, at ang mga mahal na magulang. 6:00 na ng hapon, oras ng orasyon, tahimik sa aming bukid, habang dumidilim ang paligid, at ang maganda kong mailarawan ay ang pagmano sa magulang, sa lolo, sa lola, tanda ng paggalang. Mano po sa inyo, sambit ng mga bata, sabay hawak sa kamay ng matatanda. Mano po inay, mano po itay, kami ay natutuwa sa simpleng takbo ng buhay. Ang kaugaliang aking nakita, sana'y manatiling isang magandang
Halimbawa, ito ay isang kaugalian na sana'y pag-ingatan, iyas ng kabataan, sana'y pangalagaan. Mano po sa inyo, sambit ng mga bata, sabay hawak sa kamay ng matatanda. Mano po inay, mano po itay, kami ay natutuwa sa simpleng takbo ng buhay. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Enjoy po tayo. Thank you, thank you, thank you. Katutubong manlalakbay. Yan. Salamat po. Thank you po. Thank you. Ang ganda naman, ang ganda ng ano mo. Ayan, welcome natin. May isa tayong guest singer all the way from Italy. Yeah, Ray mega love D. shout Ayan, out. thank you. Thank you sa pag-akyat. One more katutubong ang ganda naman nung ano mo Ikaw ba ang nag-compose noon? Hindi po, ginaya ko lang yun. Sige, ngayon ko Ginaya. lang. Ginaya ko lang. Ginaya lang? Ang Oo. ganda. One more song? Saan ka ba ngayon, katutubong manlalakbay? Nandito po ako sa UAE. UAE. Ano na, gabi na dyan, no? Opo, late na nga rin kaya ano na rin Ayan, bababa na po ako. Enjoy po kayong lahat. Salamat. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ka nakakatawan, sir? One more song? Nakatsa pa ba ako? Oh, sige, one more song. Sige, liitan nyo na lang ako para sama-sama tayo. Oo, katutubong manlalakbay, guys. Binaba ni Nightbot ang kanyang please. Sa mga Ang layo mo sa aking tabi, sa umaga at gabi, ikaw ang isip. Alaala mo pag ikaw ay ngumiti, problema ko'y nagpupubli, pagod na papawi. Nakakapagod na, pero kahit tayo'y ganito, mahal pa rin kita. Naranasin ka, nakakapagod na, pero kahit tayo'y ganito, mahal pa rin kita. Ayan, thank you po. Ganda. Thank you so much, katutubong. Maraming salamat po sa inyo. Enjoy po sa lahat. Thank you so much, katutubong manlalakbay. Sa pag-akyat. Guys, pababa na. Paano naman palawlaw na. Salamat po. Ayan, thank you, katutubong Thank you po. manlalakbay. Thank you so much. Thank you. Uy, may ano pala tayo, isang bisita si Ray B. Ariel, hello, may Ariel. Ayan, mega love shout Hello. out. Magandang gabi sa inyo. Thank you sa pag-akyat ha. Ayan. Mm-mm. Kay kay Tugang Princess ko to nadikitan. Saglit lang ako sa... Oh, sige. Diretso mo na pag
Ang ano, mga hinlog Oscar Pinawas Tugang, mega love shoutout from Sweden. Ayan. Mega Yan, love mega love shoutout shoutout. din sa Mega love baba. shoutout mga henlog. Ayan, Jen co-host. Aliyah, thank you guwapa, mega love Connie. shoutout. Si Nandiyan si Anarda. Jen Aliyah. Mega love shoutout Jen Aliyah. Yan, sige, ano, Rayby, Ariel. Ako na Diretso agad. mo na yung kung alin ay ilan gusto mong kanta ha. Thank you sa pag-akyat. Pwede ba isa lang? Uy, hindi ka pa bitin sa ano. Thank Isa. you ha. Sige, 2 songs na. Partnerin mo na kasi Ah, mahirap daw yung isa lang. Oo, kailangan daw partner yan. baka Pair ba? paulit-ulit na yung nakanta ko sa ano eh. Okay lang. Hindi pa namin narinig eh. Oo, dito. Thank you. Thank you sa pag-akyat. Take it away. Thank you. Wait lang at ano, may harang. Ayan. Para sa inyo lahat. Ayan. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not the man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, no, no. For yesterday, yesterday. Love is such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I say something wrong, now I know. For yesterday, yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Ayan. Nakaisa na. Magaling din pala to eh. Ayan, thank you. Thank you. Guys, baba niyo. Nakakabitin talaga pag isa lang. Sa galing ba naman ng boses eh. Ayan, baba ni Nike. Dagdagan mo pa ng isa. Sige, sige. First time ko naman dito eh. Good night, Mai. Thank you, Mylene. Angela. Ayan, Good night, Mylene. Ingat lagi. Ba't may FB? Ano yung Ay, naka-simul. yung ano niya? Naka-simulcast. Okay. Ayan. Ito, Live next din song. sa Facebook. Puro Beatles muna ako ngayon. Thank you, Rayby. Ayan. Guys, palablab sa kanyang bahay. Babakas na lang po sa sa gustong dumikit. Balikan ko po kayo maya-maya konti. Wow, John Lennon. Imagine there's no heaven. It is if you try. No hell below us. Above us only sky.
Imagine all the people waiting for today. Yahoo! Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of men. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will live as one. Ayan. Salamat. Thank you so much for that wonderful Thank song. you, Ray B. Ariel. Ayan, salamat sa ano. Salamat, host. Unheart Thank TV. you, thank you. Thank you sa Po pag kita. Ano po? Dikit na po. Nakadikit na po ako naman sa'yo. kayo sa ating guest singer and si Katutubong Manlalakbay. Tingnan mo dyan sa Ayan, Oo. shoutout po Dating sa dakit dyan sa group. dating dikit ko na 'yon si Katutubo. Sige, dagdagan ko pa ng isa para ano. yan. Sige, sige. Take it Thank you. away. Tugang Unheart Man TV, thank you. Sige. Teka lang, gahanap. Hindi ko kasi nagawa ng playlist. Mag-end na ba kayo? Hindi pa bro. Hindi pa. Maya pa, mabata pa. Maaga pa, 9:35 pa lang dito. Siguro mga 10:30 Same naman tayo ng ng oras. oo. Saan ka po ba? Dito po sa Italy. Italy. Okay. Kayo co-host, saan kayo? Ako dito sa Spain. Spain din. Oo. Ito yung aking third song. Para Okay. Thank you Salamat talaga. Tugang Unheart Man TV. Ayan. May harang pa. Lahat may harang. I bless the day I found you. I want to stay around you, and so I beg you, let it be me. Don't take this heaven from one if you must cling to someone now and forever. Let it be me. It's time we meet, love. I find complete love.
would I be? So never leave me lonely. Tell me you love me only, and that you always Ayan, tapos na. You. Sana nagustuhan nyo. Sana Ayan, nagustuhan salamat. nyo. Salamat ha. Thank you once again. Thank you. Oo. Umakyat Thank you, Ariel. Salamat di din, ba host. umakyat? Thank you ha. Kanina ka umakyat kay Tugang Princess, di ba? Kay Princess din. Kasi masyado akong nakatuto kanina. Princess Pero, Magnifico? oo, kanina. Okay. Ayan, Oh, thank sana you ha. next time na lang Umaga ulit. kasi dito. Basta Okay, available thank you. ako, akit ako sa'yo. Okay, okay. Sige, Salamat. thank you. Salamat din sa Salamat delivery. ha. Okay, thank you ha. Sige Salamat. po, bye-bye. Bye. Ingat po. Bye-bye po. Bye-bye. Oh, nakamute ka. Tugang Connie, 2 song, ikaw muna. And, Ako muna. Sige. yung, Sige, kasi last mo pala yung labis na nasaktan, ano? Naalala ko pa yun. Sige, sige. Okay. Alright. Here we go. Miguel of shoutout sa lahat ng viewers ni Guapa Bicolana. May music pa dyan? Hala, bakit walang sounds to? Okay. Nagalaw ko na naman. May music dyan, Guapa? Here we stand today, like we always dreamed, starting out a life together. That is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you really mine forever. When rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Miguel, a shout out to Jason L. and Heart TV. Not so long ago, this earth was just a field, a cold and lonely space without you. Now everything's alive, now everything's revealed, and the story of my life is all about you. So if you feel the cold winds blowing through your night, I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word I say on this day. Thank you, Anhart. Miguel, a shout out to sa bagong pasok. Batanggenya ako. I've been rehearsing for this moment
heart to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here we stand like a plan. Please say you always look at me this way, like on this day. Thank you, Anhar TV, Brenda, and Batangge niya ako. Another song, right? Another song, Tugang? Sige. Nasaan yung ano ko? Ano ba yan? Ba't nawala? At Andy Salonga, mega love shoutout from Vienna, Austria. Ay, magiling din tong kumanta. Baka gusto mong umakyat. Lagyan mo ng hagdan, baka agad. Half the world is sleeping, half the world's away. Half can hear their hearts beat, half just hear them break. I am but a traveler in most every way. Ask me what you want to know. What a journey it has been, and the end is not inside, but the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Hello, Beth Lily. Thank you for joining with us here in the panel. I have been to sorrow. I have been to a place where I'll be tomorrow. I can only guess. Through the darkest desert, through the deepest night, forward, always forward I go. What a journey it has been, and the end is not inside, but the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Forward, always forward. Onward, always on. Catching every drop of hope in my empty cup. What a journey it has been, and the end is not inside, but the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better
what a journey it has been. All right, thank you. Welcome, Beth Lily. Belated happy birthday, da. Birthday Thank pala. you. Yeah. Naggala-gala ako ngayon, wala akong live eh. Galing ako sa labas. Itong Hindi ka pang-apat ng hindi live ka ko. nag-live. Hindi ka Himala. nag-live. Hindi ka nag... Himala. Hindi, lumabas ako kasi nag-celebrate Ano? ako sa labas ng birthday. Ah, Nag-celebrate ako. okay. Tinitreat ko yung mga kaibigan ko dito kasi lagi lang sa nag-treat sa akin yung birthday nila. Ngayon, Sana all magti-treat. Oo. tinitreat ko sila tapos pag Happy birthday. uwi ko dito sa bahay, pang-apat na ilis na to, gala-gala ako, pag sa ilis, akit naman ako. Dito, daan lang sana ako, pero nakakita ako ng link eh. Akit agad, walang sabi-sabi. Ay. Ikaw na, Beth Lily. Okay Ikaw lang. na talaga. Minsan lang ako magala, ikaw kuniha, minsan akong gala. Oo, sana all gala, no? Ako, matagal na ako hindi nakagala, ah. Ay, hindi ka nagpunta sa akin, balik ka sa akin, Kuni. Uy, nagsakit ako eh. Ano ka, minsan mo na siya, uy. Bicolana, yung nagpunta si Kuni sa akin, ano lang, aksidente yung nagpunta sa akin. Marami kaming viewers. Umabot ng Aksidente na. Grabe siya, aksidente. Grabe ka. aksidente kasi hindi naman ka magpunta sa akin, hindi ka umakit. Umakit siya. Naging aksidente yun. At alam mo, Magtampot po dahil na siya na ako. Uy, alam Bicolana. balik ka na. Hello, Mandy Salonga. Shout out. Thank you. Mandy Salonga. Ito rin to sa Europe May eh. galap siya rat. Ito, nakadikitan ko to kay Tugang. Life. Uy, lagi yan si Mandy sa akin. Pakapit ka na. Doon ko siya nakadikit kay Mr. Kanina. Life Fashion. Ayan. Pakapit ka na. Ituloy ko yung sinabi ko, Bicolana, yung napunta si Kuni sa akin. Tapos, Ang views, nagmaritis kami doon. Sabi niya, magkanta lang siya ng dalawa ko, no? Pero that time, umakyat siya. Naging 1 hour plus siya daw doon, nag-standby. Kasi nagmaritisan kami. Hindi, walang kantahan. Maritisan kami. pwede naman Tapos tayo. doon, nag-iba yung pangalan niya. Uy, paghilom din ha. Ayaw dadad din eh. Bakit hindi ko nalang dito? Buangon ni siya. Oh, dito rin na sa imong kuan balay. Doon lang daw sa bahay mo, sa bahay mo lang. O nakaintindi man ako ng Bisaya. Tapos, alam mo, Bicolana, naging 1K yung ano ko, views that time. 1K ang views ko yung umakyat si Kuni doon. Kasi nagmaritisan kami. Sige. Magmaritisan tayo. Baka mag 1K ang views ko dito. Oh, ang dami kong viewers O, that siya ang, time. siya ang nagsabi sa akin, gwapa, umabot daw ng 1K. 24 hours pa lang daw. Nagmaritisan kasi kami yung mga minamaritis namin ay yung mga gamot yung kuday gamot, external and internal. Alam mo yun, hindi mo alam yun, Bicolana. Agoy, dinala na naman niya dito. Hindi niya alam. Uy, Kuni, parang bastos mo pakinggan, pero totoo yan. Totoo talaga. External. Beth Lily, wala ka pinapiling bahay ba pagkakalatan mo? Di ba? Tayo lang naman. Wala naman. Tayo lang. Uy, Bicolana, hindi mo pala alam yun na external and internal ang gamutan dyan? Hindi mo alam? Hindi. Wala akong alam. Tingnan mo nga kung hindi niya alam. Wag mo akong anuhin diyan. Wag mo akong idamay diyan. Ikaw mag-ano diyan, bahala ka diyan. Wala naman dyan. Bahala ka. Akala ko umakit ka dito para kanta ka ng muling binuhay mo. Ano 'yan? Muling binuhay mo. Oh, 'yun, kantahin mo 'yun. Hindi kaya. Basta ito maritis kayo. Kasi minamaritis natin. Alam mo, Beth Lily, Queen of Maritis ka na ata eh. You're the Queen of Maritis in YouTube. Rapido Queen. Ano pang title mo? Rapido Queen. Ngayon, Maritis Queen. Ano pa? Uy, kailan ako nag-maritis ngayon?
Ngayon nga lang ako nakagala. Diyos ko, Lord, wala akong gala-gala. Ngayon lang. Pagkataon Tapos, na wala akong live. Ngayon, pang-apat na live to, inakyatan ko. Pang-apat to. Yung live na oo. inakyatan ko. Lagi Pag-akyat ko, lagi kang pag-akyat ko, alam lagi mo, kang nag-ano sa akin na hindi ako nagagala sa bahay mo. Eh, ikaw nga, hindi ka nga naggala sa bahay ko eh. Mag-ilis ako, tusyok. Ganun lang siya, tusyok. Tapos alis niya. alam mo, Oh. nag-live ko. Ano sa Hindi ka man umaakyat. Hindi ka kakanta doon ng muling binuhay mo. Sige, Oh. pag-live, magala na ko sa iyo ngayon. Pang-apat to, Talaga kasi lang. wala akong live. Pang-apat ng live. Alam mo, pag akyat ko, mag-in sila. Kaya pang-apat na to, kasi baka mag-in na po si Bicolana ngayon kasi umakyat. Sabi mo pa, 30 minutes na lang. Mag-in na po. Mag-in na po siya. Mga tuba Ano- na nasa Pilipinas. Ano bang dala-dala mo, Bet, at mag-i-end na yung LS ng Lahat inaakyatan mo? lahat ay inakyatan ko ngayon. Mag-in sila. Pagkatapos, mag-in na. Kaya nga, pang-apat na to. Siguro may Uy, parang panglima pa. Bet, parang kilala ka ni Mandy sa Longga. Kasi sabi niya, Lili, ilabas mo ng termo mo, kape. Diyan baon mo, Yahoo. Uy, kilala ako ni Mandy. Kilala ako ni Mandy. Lagi yan lagi yan sa live ko eh. Magmaritis na tayo. Naging 8 na. Sige na, gusto. Guys, yung type 1 kung gusto magmaritis. Anong gusto niyo? Type 1. Vetlog. Si Bebe Vetlog. Hello po. po sa mga co-host. Sige, kanta muna ako. Sige, muling binuhay mo. Kantahin mo yun. Ididikit ko to ni... Thank you. Mamaya yung muling binuhay, pangalawa lang yun. Ito ang una, tapos ididikit ko to kay Kuni. I'm curious with it, ha? Ano yung una mong kanta? At munay. Munay. At kailangan ididikit mo sa akin, dedicate. Oh. Dedicate. Idikit ko sa'yo, idikit. Grabe ka, dedicate. Oy. Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayaw ko na muling mag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Bigay ng may kapal ang dito. Palagi kang laman ang isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Palagi kang laman ang isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal. Diba hugot kayo ng suno, hugot. Ngayon ko lang narinig yan. Alright. Bigay ng may kapal. Ngayon ang Diba? bigay ka ng may... Ano kaya ito? Most requested song to eh. Maraming nag-request ito kasi hugot-hugot siya ba? Ang lyrics, ganda din ang lyrics niya. Ang ganda ng lyrics. Gustong gusto ko. Ganda yung lyrics. Kaya nga, Pag-aralan ko nga yan. yung nang kantahin mo sa ano mo, kami na mahal mo, minamahal. Ay, charot. Wala kang minamahal eh. Charot ka talaga. Ano yan, nire-request ko yan kay Tugang Mga Hinlog, Oscar Pinahuas. Ayan. Crazy Hoff, 26 Tamsak Host. Crazy Hoff, 26. Mandy Salonga, thank you for staying glued, Mandy Salonga. Kantahin ko yung Kantahin mo na bigay- yung bet, yung second song mo. Second Bigay song. Yung second song mo. Sige. Ito itong second song na ako. Muling binuhay, ano yun? Muling Muling binuhay. Jamie, Oo. stay. Dahil binigay ka ng may kapal na muling Muling nabuhay binuhay. ako. Oo, Kaya ganun yan. nga yun. Ganun nga yun. Anong kasunod? Ikakasal ka na. Ha? Ikaw ang nagbigay sa puso ko ng tunay na pagmamahal na di maparisan at wagas na totoo. Ito ay iingatan ko, umaasa kang puso ko ay di magbabago. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko nang magmahal, pagkat lagi na lang iniwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko, ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa, ayaw na sa mundo. Ngayon ay kay saya, pagkat kapiling ko ang tulad mong sa akin nagmamahal ng totoo. Dati, nag-iisa na lang ako. Ayoko nang magmahal, pagkat lagi na lang iniwan ang tulad ko. Ngayon ay biglang nagbago, pagkat sa piling ko, ikaw ngayon'y naririto. Muling binuhay mo
ko na dati ay nag-iisa ayaw na sa mundo. Ngayon ay kaisaya pagkat kapiling ko ang tulad mo sa akin nagmamahal ng totoo. Muling binuhay mo ang puso't isip ko na dati ay nag-iisa't ayaw na sa mundo. Ngayon ay kaisaya pagkat kapiling ko ang tulad mong sa akin nagmamahal ng totoo. Ikan pa? Para Putol-putol. Siguro mahina ang net mo Be- to, sis. akala ko ang net ko ang mahina. Kay Beth Lily pala ang putol-putol? Nagpuputol-putol nga. Oo, putol-putol kasi. Akala ko ang net ko lang dito. Hindi ko naramdaman. Hindi mo naramdaman, nagsishake ka. Oo. Hindi ko naramdaman. Ngayon, putol-putol pa rin. Sana all walang nararamdaman. Para Putol walang pa rin ako? nasasaktan. Oo, sana all walang nararamdaman para walang nasasaktan. Humuhugot tayo, humuhugot. Ngayon, manhid na. Manhid. Yan, another That song, sis. Arizona sky, burning in your eyes. Yes, kanta na ko. You look Grabe. at me and babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I could find. The wind I am took up, but I can find the word. Every time we say goodbye, baby, it's hard. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Anong nangyari dyan sa sound so? Murag nag-reggae Ever ka since ng then, kaya. Kayo, we're sis, trying to... Ricky, bitaw na Ricky, Putol nga. Putol-putol Ricky, nga. Ricky. Always in the Putol pa rin. Reggae nga yung choice mo kaso putol-putol nga. Eh, anayin mo nga yung ano mo. Scargel, mega love shoutout to Gang, mega love shoutout. Jen Jen GM. Thank you so Mega love much. shoutout. Ayan, wait lang nga, Ay, ewan guys. ko lang, bakit siya putol-putol? Kanina nung una mong songs, okay siya. Tapos nung pangalawa mong kinanta at saka itong Nag-e-echo tayo. ay nagtanggal ako ng echo. Wala akong echo ko pa. May bukas ata na cellphone. Baka si Ako, nag-studio Bicolana. kasi ako, nagkanta ko eh. Oo, pero siya sis, Putol-putol nga. Ayan, Yahoo, mega love shoutout mga tugang. Thank you, Jen JM. Mega love shoutout. Always remember. Hello, Diba, Jin always Lat, shout remember. out. Remember us this way. Ang title, Ah, Remember us this way. Always Jin Lat, always shout out. remember us this way. May live Scargert tugang. Mega love. Kumusta ka? Kumusta tugang? Wala kang flight? Walang flight? Putol-putol nga, putol-putol. Tingnan natin. Ako muna, sis. Wait lang ha. Tingnan natin kung putol-putol. Kasi masakit yan sa tenga sa baba. Tingnan natin kung okay ba yung sound natin. Wait lang. Jim JM, guys, pwede kayo short videos para mag-play. Okay. Thank you to Gang na early morning. Bukas po. Okay. Alam, iikot siya. Patay tayo dito.
Musta kayong lahat? Anong bago? Walang bago, gang. Walang bago. Ito na lang. Ganito na lang kami live. Walang maritesan. Wala man. Namiss ka namin. Clarins, nuevo doble ser un ojos. Con Namiss Walang ka namin. bago pero luma. Puro luma. Ayan. Walang maritesan tugang. Tingnan natin to ha, mga tugang. Kasi parang pati ako, mahina net. Yan na ako. Tingnan natin. Na para sa inyo, kaya ay nasa PH. Oo, nasa PH. Lying in bed with a lady on. Moonlight's full like the rain. Miss you to down. So summer nights spend thinking of you. When I feel not there. Stop and look the music on. Antakwentuhan issue. Can't stop thinking about you. Think about you. Then I know it would be so strong. Waiting and wondering about you. Didn't know it would last so long. Last not forever without you. Sige, sana rin. May lang siya. Sige, tugang. Take tugang may life. Ingat ka lang sa life. But then still dance with the wind on the sky. The sun will come up soon. Not just me, but thinking of you. Here I only the moon. Soft and blue, the music moves. Thinking stop about you. Think about you. Didn't know it was so strong. Waiting to wonder about you. Didn't know it would last so long. Let's not forever without you. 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 Hindi ba siya naputol-tol? Nag-buffering ka rin, guwapa. Ganun din. Dalawa na kayo ni Beth Lily. O baka ako rin, buffering din. Ano nangyari? Bakit ganun? Ewan. Sa net siguro. Thank you guys. Pimpin di Sara, pin may live. Thank you. Kasi yung unang kanta ni Beth Lily, okay naman. Lucila, thank you Lucila. Ewan Miguel ko of shout out to bakit Auntie Claudette. Auntie Claudette, thank you Auntie Lucila Claudette. Curse. And Pinpin di Sarapin. Sige, one more tugang. Tingnan natin. Sige. I need a love that grows. I don't wanna last out. But it is passing out. Someone somehow will ready to share. I need a love that's strong. I'm so tired of being out. But will my lonely heart play the part of the fool again before I begin? Foolish heart,
Oo, ganun pala, ganun pala. I feel it again, I can breathe. Love's knocking on the door of my heart once more. Then I let it in before I begin. On his heart, hear me calling. Stop before you stop falling. On his heart, hear my warning. You've been wrong before. Don't be wrong anymore. This heart. Foolish, foolish heart. Ulit talaga. Wrong before. Thank you so much, Jan! Nandiyan kanina si Amin. Jen, thank you, Papa. Foolish heart, hear me calling. Stop before you stop falling. Foolish heart, hear my warning. You've been wrong before. Don't be wrong anymore. This heart. Thank you so much, guys. Inatugang, try ka din. Okay lang. Thank you Baka so sa much. ano to, sa signal siguro. Lahat na lang tayo na gano'n. Ano ba yun? Ewan ko, try ko sa akin. Kasi sa Bitlili, ganun. Putol. Sa Cora Tugang. Tingnan natin. Sige na. Okay na yan. Hanap ka ng kata dyan, Tugang. Sige. Ano ba yan? Pag... Bakit kaya ganun ang audio? Sa background namin sis Jen JM. Oh, maganda daw yung background ng bulaklak. Maganda naman talaga. I can't remember when you were there, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so, but through the years it seemed to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. I've cast my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years.
though we were strong, I know that I belong right here with you. Through the years, I've never had a doubt. We've always worked things out. I've learned what life's about by loving you through the years. Thank you, John. Thank you, Brenda. When Brooks. Good morning. Crazy Hoff 26. Thank you for the applause, guys, and for the heart. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Mega love shout out Jen JM, Lucila Curse. Sino pa ba? Baka Crazy Hoff 26, baka hindi ko na may magtap mo. Ayan. That was my first song. Sige nga, kantahin ko nga itong Burn. Burn. Auntie Cadet. I miss you, Auntie Cadet. How are you? Kaya ko kaya to? Do you wanna be poet and write? Do you wanna be an actor up in lights? Do you wanna be soldier and fight for love? Wala akong marinig dito. Do you wanna travel the world? Do you wanna be a diver for pearls or climb a mountain and touch the clouds above? Be anyone you want to be, bring to life your fantasies, but I want something in return. I want you to born for me, baby, like a candle in my night. Oh, born for me, born for me. Okay. Are you gonna be a gambler and a deal? Are you gonna be a doctor and heal? Or go to heaven and touch God's face? Are you gonna be a dreamer who sleeps? Are you gonna be a sinner who weeps? Or an angel under grace? I lay down on your bed of gauze, open up my heart and song, but in return
want you to born for me, baby. Yeah, born for me. Oh, wala na talaga. Grabe na. Sabi niya, Kantakwentuhan. Hindi pa talaga ako pwede mag-beret. Ay, Diyos ka. Ngarap na naman ang lalamunan. Hindi pa Ayan, talaga. welcome natin. May bisita tayo. Trinay ko lang kasi. First time dito sa aking bahay na umakyat. Boss! John Remelo. Welcome! Hello. Hello, John Remelo. Hello po. Siya ba yung nagpatuli? Ay, pas! Patuloy. Kasi po, matagal na po akong gustong patuloy, pero Hindi, joke lang. Nabasa ko kasi yung comments mo eh. Galing lang din sa'yo yun, ha? Hindi yun galing sa akin. Galing sa'yo. Mali, asa mo. Miguel, shoutout Eugene Perennial. Ay, mali palang basa ko. Okay, sorry po. Ikaw daw, Tama si po. Ikaw, hindi siya. Ikaw takot kasi ako yung ginagamit nila yung gano'n, yung patak ba yun? Ano yung tawag ng Miss Bicolana? Ha? Anong tawag yung Miss Bicolana? Yung bang sampalin nila yung titi mo tapos mawawala na yung... Ano ba yan? Ano yung patuloy Miss Bicolana? Anong tawag nun? Yung bang ilalagay nila yung lagay mo doon tapos ganun, pak! Tapos iikot na yung skin. Ayaw ko yung ganun. Liaisa, Badana, uy, balik ka na time off ni Nightboot. Uy, Diyos ko, ano ba yan? Hindi ko alam. Sino nagsabi sa'yo dyan? Ikaw talaga, sakit sa paa. Nakita ko yung Miss Bicolana eh. Sabi ko, may gulay, ayaw ko na. Yung bata pa ko, I was 8 years old. Sabi ko, ayaw ko eh. May gulay. Ano? Sino nagsabi niyan? Tugang Eugene, explain mo nga dito. Hindi ko yan alam. Hindi, Miss... Ito. Eliza Badana, Miguel, shoutout to you. Miss Bicolana, ilalagay nila yun sa table. Tapos, kuha nila yung Ano skin. yung kinikwento niya? Aha, Patuloy po. Tuli ang topic natin dito. Siguro Bakit mo ini-instruct mo dito? Do you need to? Sige sa panga, oy. Oy, ha, sabi niya. Nag-i-explain nga kung paano patuloyin nga. Pasaway din pala to si John Remelo. Manunuli ka? Are you a doctor? Hindi. Kasi yung 8 years old po ako, Miss Bicolana, at saka Miss Connie, at saka Miss Bethany. Sana all Yung miss. kapatid ko, napatuloy siya. Una siya, yung kapatid ko, yung matanda kapatid ko, napatuloy muna siya. Sabi niya, nilagay niyo yung ano niya, tapos ginagano yun. Di ba? Ginagano yun, di ba? Ano yun? Di ba? Tapos ikot yung ano. Nagets ko na. Oo. Parang So, naglalabaha. ako ang next. Sabi ko, ayaw ko. Oh. Ayaw ko. Hanggang ngayon, pisot pa rin ako. Diyos. Pasintabi ko dyan sa mga, ano, pasintabi po. Ay, boss Jan, kanina pa ako tawa ng tawa. Sakit na balakang ko. Ako inatake sa inyo. Sabi ni Tugang niyo. Sabi ni Tugang. Gopa, isa ka pa. Bakit ang balakang mo sumasakit? Bakit? Dapat ang panga mo lang ang sasakit, hindi yung balakang. Ako, at saka balakang. Isa ka rin pasaway eh. Anong connection ng balakang mo sa panga mo? Miss Connie, alam mo ba, pupunta ka ng Pilipinas, ang hirap kaya. Lahat ng kaibigan mo, tuli. Ako pisot pa rin. Si Eugene. Ay, hello Tugang. Ken Valerio, may galam siya na. Ay, lalagay Shout sa out sa mga host dyan. Diyan sa tanda mong yan. Sa tanda mong yan. Joke lang to, Miss Connie. PG 18 ang sa aking live. Ayan. Ken Valerio. Yes. Lalagay ka lang sa dira, papasok doon yung skin top. Oo, ang skin talaga, oh my God. Nakita ko yun sa kapatid ko, Miss Bicolana, may gulay. Oh my Eh, God. sinampal talaga ang lakas.
Ako talaga totoong usapan Bakit sa namin sa Bicol ka Bicolana. ba? Saan ka ba? Sa Bicol? Hindi. Sa Cagayan de Oro po. Ah, Sinampal talaga, sabi ko, oh my God. So Bisaya ka, John Rimelo. Ano po yun? Cagayan de Oro o Cagayan Valley? Depende po kung saan mo ako gusto ilagay. Ken, thank you sa pa-VG Tugang. Hindi kasi ang Cagayan Valley is north part. Tagalog Tapos, po yun, di ba? Kami na po, Bisaya po kami, sa Cagayan de Oro po kami. malapit lang pala tayo kasi Cagayan de Ayun, Oro ka pala. yun ka ata yung papa mo ata ang tuloy sa amin eh. Diyan ka nagkamali. Talagang hindi ka natuli kasi bata pa lang ako, wala na akong papa. Ay, Ayun lang. Oo. Namatay siya ng bata pa lang ako. nakatulog yung kanina si So, Tugang. it means yan, hindi ka talaga natuli. Ay, akala ko si Nagpatuloy sinasabihan mo. ako. Yun nga lang, 14 years old ako nun. Trauma kasi ako eh. So, you mean, nang makita mo yung nauna sa'yo, umuwi ka sa bahay nyo. Ayun na, nadismayo. Yung kapatid ko talaga. Pati yung kapatid ko na trauma. Hanggang ngayon, ayaw niya makita yung pitak ba yun? Pitak pa tawag yun? Pitak. Ano yon? Labaha, tawag doon. Labahan ang tawag yun. Labaha, Sabi niya. yung mga, nung panahon, parang yung labaha pang ahit nila. Ganon-ganon. Sa mga may matatanda, sa mga tatay-tatay natin. Kasi yung mga, Ngayon, Miss Bicolana, pa makita niya yun, natatakot siya. Natakot talaga siya kasi akala niya kukuhanin yung titi niya. Oo. May trauma talaga siya, grabe. Talaga. Ako naman, ang ginawa ko naman, Miss Coney. So, of course, I was off. Bakit hindi ba pinapaliwanag sa inyo nung manunuli? Para hindi kayo natutrauma? Hindi, kasi yung... Baka wala namang sabi-sabi. Miss Coney. Ha? Ganito kasi Miss Coney, pumunta kami doon, sabi ng lola ko, kasi mama ko, nasa abroad na eh. Sabi niya, magpatuloy na kayo. Kasi summer yun, di ba? After sa classes, tapos summer, patuloy ka na. So, kami, okay, patuloy. Kasi mga kaibigan namin, tuloy na eh. Hindi naman siya Usually, nasaktan. ganong sis, after ng bakasyon ng klase, yun yung time na magpapatuli. Yun nga. Di ba? Tapos mag-swimming pa sa dagat. Doon sila ano yung tawag nun? Kasi daw gamot daw yun. Oo, gamot daw yun. So, maybe this time, okay, may galab shoutout. Pumunta kami doon. May shoutout to maybe this time. Yun nga lang, Miss Coney. Yung ginawa sa kapatid ko, nagulat ako, ayaw ko na. Ngayon, dumating ako 14 years old, kailangan ko daw magpatuloy, Miss Coney. Oo, kailangan mo, lalo na pag nanliligaw ka na. High school na ako, Miss Coney. Mata-turn off yung babae sa'yo pag sinabing tapos ang baho, Miss Coney, talaga ang baho kasi diba mayroon may skin yun, ano mo yun. Pasaway talaga to si Kumanta ka na lang nga dyan, boss Dan. Kanta ka na. Kanta ka. Puro ka balbal dito. Parang paglabas nun, Miss Coney, after ng skin, may mga snow pa yun. Lalabas yung mga snow. Tugang nyo dyan, halika na natin. Parang nag-winter sa Pilipinas. Ay, naku. Ay, iwan na lang. Hoy, kumanta ka na dyan. Ayan na. Ayan na si Rapido. Baba na ko kay matulog na ko. Matulog. Unsa na di oras dia, Beth? Ano oras? 12:30 na. Alas 12. Okay. Ay siya, sige. Thank you, Beth, sa ano ha. Umakit lang ako, Miss Coney at saka Miss Bicolana at saka Beth Lily. Si Beautiful ba yung suot niya? Beautiful? Beautiful. Beauty. Yung gamit ko, beauty. Gusto ko kasi mag-promote sa ating mga sa Pilipinas ng ang future natin is about solar kasi about solar. Hindi ba Miss Bicolana? Solar tayo soon kasi nagmahal na kasi ang may vlogger na ganun, yun ipinopromote niya, yung may ginawa siyang electric fan na solar. Yeah, tapos pwede mag-charge.
So, nakita ko yan. so Vlogger. yung kaibigan ko, meron kasi siyang kampanya na ginawa ngayon na at the moment sa Cebu muna. What is Housing that project solar, mo? housing solar, Project mo? housing solar, which is very Housing good solar. sa ating, of course, gastos tayo ng malaki ngayon, pero in the long term talaga, wala na yung mga, anong tawag sa asa, Cagayan de Oro yan Business na mo Miss ba? Connie? Business Ba mo yan? ba yan? Si Si Palco o Palco. Meralco? Si Palco yan. Meralco Meralco ba yan? sa Manila, ano yan, sa Meralco. Manila. Manila, Meralco. Sa Cagayan de Oro din, di ba, Miss Connie? Si Palco. Si Palco yan. Ah. Tanggalin natin yan, tutuliin natin yung mga yan, wala na yung mga yan. Dahil lang sa solar. Which is go solar tayo. So. Sige. Ay, Boss Jan. Kanta ka na para Of marinig course, namin. kakanta ako. Tosong. sige. Diretso na. Boss. Sige, before ka magkanta, sa baba na ako makinig. Bye-bye. Sis, Bye-bye. Sige, Bicolana. Beth. Good night, Beth. Good night. birthday, sis. Okay? Thank you. Thank Happy you. birthday once again. Bicolana, nagugulat naman ako yung kanta niyo. Wala pa ako naka-ready. Pwede ba Okay lang, kayo muna okay lang. connect? Ako next. Bye-bye. Baba na ako. Bye-bye, Connie. Bye-bye. Bye-bye. Thank you, Miss Amping, Beth. Beauty. Amping. Thank you. Thank you, sis. Ano pangalan niya? Yung lalaki? John Jan Remelo. Oo. Jan Prats? Jan Remelo, hindi patuli. Isa, banana. Baba ka ng bahay. Gwapa para maipin natin. Baba ka ng Bye-bye. Baba na ako. Or type kasa. Tama, nasa Pilipinas talaga ang pinakamagaling na mga singers. Yun talaga. Miss Bicolana, wait lang ha. Sige lang. Baba ka, Liaisa? Ano ba yung basa dyan, gwapa? Dipisil. Muy dipisil to nombre. OMG. Type kang kasa. Elisha. Okay. Badana. Ako na ba singer, Miss talaga. Miss Bicolana? Ha? Oo, turn mo na. Mahina yung Two songs na. Natawa. 2 songs agad? Sige. Para diretso na. Kumakain pa po, sabi nila sila Cruz. Okay, Etwell, Lucila. Anong pagkain mo dyan? Hoy, Lucila, umakyat ka dito, Lucila. BJ lang yan. BJ lang si Lucila kanina pa yan. Napunta si Emil kanina. Baba ka ng bahay, type kasag baka. Mahina ng ko. Mahina net. Ganon din kami. Ano man. Hindi yung net, yung laptop ko. Ay. Humihina talaga siya. Baka kailangan mo na maglinis ng ano mo. Tutuliin ko nga to bukas. Oo. Mahina talaga yan pag hindi mo nalinis. Hindi naman talaga siguro mahina pag hindi patuloy, no? Iwan, ikaw nakakasagot dyan. Wait lang, hanapin ko yung banta ko. Okay na siya. Bumibilis na din siya. Wait lang. Kasi busy din yung kapatid ko, kinakausap din ako. Ay, nako. Multitasking. Ay, Lucili. Tugang Eugene. Kumusta yung tulog mo sa backdoor? Hindi ka nang pinakanta, no? Hanggang matapos. Ano po yung difference sa tuli at hindi? Ay, hindi ko alam. Tanongin mo yan. Ano yung sila? Aray ko, Diyos ko. Meron po yung snow.
Hello. Go na? Okay na? Boss Jan? Yeah. Sarap ng tulog ko, Manay. Oo, narinig namin hilik mo. Ako? Okay na, okay na. Marinig niyo ako? Rinig. Ang kulit nyo. Tugang Eugene. Misschien wel onze beste burgers ooit. Proef nu de Advertising Parmesan pa. Master en de Hey, sa lahat ng mga tuwang dyan, sa mga osmak, woman, I can hardly express my mixed emotion, my thoughtlessness. After all, forever in your death, and woman, I would try to express my inner feelings, fullness, showing me the meaning of success. Yeah. Ooh, yeah. Patuloy na mo. Pesat. Patuloy na mo. Woman, I know you understand the little child side of the man. Just remember, my life is in your hands. Hold me close to your heart. Don't keep us apart. After all, it's written in the stars. Ooh, yeah. Forever. Ooh, magpatuloy na mo. Please let me explain. I never meant to cause you sorrow and pain. Patuloy na mo, guys. So let me tell you again and again. Pisot pa ko. Yeah. Now and forever ako pisot. Ooh. Yeah. Pisot of you. Yeah. Now forever. Of you. Yeah. Pisot. I love it. Okay na yan, Miss Bicolana. Pasensya na, Miss Bicolana. Hindi ako singer. I am just a pisot guy loving a woman. Uy! Miss Bicolana! Sana kayo? Alo, ako nga pala, 2 songs daw, sabi ni Miss Bicolana.
Uy, Miss Bicolana, uy. I have never been anywhere where you can come and actually pick your food, grocery shopping in the water. When do you ever eat Miss anything Maria like this in your Monaco. life? Never. Felton C teaches us about how to Isa pa ako, Miss Bicolana. Last na. Miss Maria Monaco. I was dreaming of the fast, and my heart was beating fast. I began to lose control. I began to lose control. Yeah, was a bill. Didn't mean to hurt you. Sorry that made you cry. Oh my gulay, was a bill. Didn't want to hurt you. I'm just a piece of guy. I was feeling insecure. You might not love me anymore. I'm shivering my side. I was shivering inside. Didn't mean to hurt you. Sorry that made you cry. Didn't want to hurt you. Was a bill. Just a jealous guy. Didn't mean to hurt you. Sorry that made you cry. Oh, didn't want to hurt you. Just a jealous guy. I was trying to catch your eyes. I thought that you were trying to hide. I was swallowing my pain. I was swallowing my pain. Didn't mean to hurt you. Sorry that made you cry. Gulay, didn't want to hurt you. Just a jealous guy. Just a jealous guy. Watch out! Oh my gulay, dalawahan pala dito. Thank you, thank you. Thank you, Jan. Okay lang, miss. Sige, ako na muna. Kasi busy si host. Ako lang muna. Sige. Okay. Wala pala akong nakaano.
Teka, gwapaha kasi. Wala pala akong naka... Okay. Okay, ito na lang. Alright. Sorry guys ha. Pinahintay ko kayo. Miguel of shoutout and Ate Inday Jackie. Jack and Bell's channel. JMA Station. I was down and out and feeling so low. You took my hand and eased my mind. I was astray. You showed me the way, and now I finally found my home in you. I still recall the times I'd been through, confused and didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home and made me your own. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my days so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home and made me your own. Good morning, Ate Inday. Now look at me, yes, I laugh at me, back on my feet again. I'm not afraid to face the world again, 'cause you taught me how to be strong. You made me live again. You made me live again. Thank you, Wen Brooks, Eugene Parinyal, Kuya Eugene, Noel Noraja, Jack and Bell channels. Okay, thank you. May Santos Vlog, thank you, thank you. Thank you, Lucila, for getting on and joining with us here in the panel. How are you? It's been a while. Ano yan si Lucila? It's been a while. Hello, Yes. mega love shout out. JMA Station and maybe this time ng Yuki. GMA Thank Station. you. Hello po. Wala ba Saan si- po kayo sa UK? Maybe this time ng UK, mega love shout out. Oy guys, and Tugang Jack and Bell's channel. Hello, mega love shout out. Oh, good morning. Good morning sa mga nasa Australia at saka sa Pinas. Good morning, guys. Uy, shout out sa mga Cagayan de Oro dyan ha. Gising pa rin ako. Tugang Connie, nag-echo. Wait lang.
Wala ako Ay, ba? nakaikot pa ako. Oh, Noel, sorry. may alam siya na tugang. Thank you so Ano much. yung Well, Cagayan Wait, de Oro is a land of friendship? A place of friendship, right? golden friendship, yung Cagayan de A Oro. golden, Shoutout sa golden mga friendship. taga-Cagayan. Sa The hometown ni city ano. of golden friendship. Ay, Ano ganon. yung, kasi ano yung maraming site? Congratulations ka, Dirk, maraming with gold doon, Miss Manila Bicolana. Tourism. Maraming gold doon. Ano? Ha? Maraming gold. Pwedeng pumunta. Pwedeng humingi ng gold. Maraming gold doon. Ay, bibigay na natin yung I ano was pala. lost in the dark with my only broken lamp. Yun, kanta yan, Of Lucina. course, Kantahin because niyo yan. Kaya Uy, you had a Jamie, broken lamp, so mag-solar it's ka gonna na. dark. Tugang Jack and I Bells. was lost in the Shout dark. out. Thank you. Broken Go lamp. solar tayo, guys. Go solar. Sa Ay, Guilford. Solar. Ala, di saan ba sa? nakakita na si Jan? Kanina nagkanta, hindi nagpakita. Thank you. Maybe this time ng Yuki. Ganda naman ang lamig. yan siya kasi Ganda naman nahihiya lamig yan ng siya kapag boses. kumakanta. Sa Guilford po, sabi ni maybe this time ng UK. Yung mga taga UK, ano, si Auntie Codette, UK din yan si Auntie Codette. Ayan. Auntie O Codette. silo-sila. Yuki din to silo-sila. Hello, Auntie Codette. Uy guys, si Auntie Codette, road to 1,000, please. Ano na lang, 25. Bye. Maria mo na Uy, ko. Miss Maria. Umagat ka, Miss Maria. Tugang Maria Mona Alam mo, ko. Miss Oy, Bicolana, tinatanong ko sarili ko, kumusta na kaya si Chicha at saka si Tol na Ricos? Balita ko last time, si Chicha nagpaluwag daw ng brace niya. Ha? Nagpaluwag o ano? Nagpaluwag ng brace niya. bakit nagpaluwag? Bakit may alam ka ba na nagpaluwag ng brace ya? Ako wala akong alam. Ninang Yun ako ang eh. balita Ninang ko, ka ba? Miss Bicolana. Ay talagang miss Bakit talaga. alam mo dyan? Bakit, Jan, bakit sabi alam mo? kasi ng ano ko, sabi kasi ng FBI, CIA, lahat alam. Okay, may CIA ka. Lo, sabi ni Tugang Maria Mona ko. Hoy, paring Tolits daw. Ah. Ay, tulis. Tolits pala to FBI si ko at Jan. saka CIA ko yan. Madam Miss Bicolana, Maria. uwi ka ba ng Pilipinas kapag ginasal sila? Ay, syempre. Sino ikakasal sila? Dami pala nating uuwi, ah. Stop! Chance to topic muna. Nag-PM si Boss Nericos. Boss, masarap daw. Lechon. Uy. Itong Ha? dalawang tulits talaga tong dalawa. Si GMA Station. Shh! Quiet! Totoo yan. Uy, Sino ikakasal mo sila? Miss Connie. Ako! Ha? Huwag mo masamain, ha? Ha? Wala ako. Ako ang Good. I'm ikakasal. happy Uy, for Jan, Tol. ang masama yung magiging tolets. Oo. Uy, hindi Wala, ito tulad. Hindi yung I'm pag-intindi very yung happy. mali. I'm very happy talaga sa kanila. Happy ako sa kanila. Saan ka happy? Sino nga ba yan? Sino? Hindi ko get. Yan Wala po kayo yung dyan. ano po, Quiet kayo. Ha? Kasi, ay! Miss Connie. Ayoko. Kung gusto mong story ng pinag-usapan namin, Miss Connie, ang tawag niyan ay, panoorin mo yung Beauty and the Beast. Uy, Beauty and the Beast? Ay, yung movie? Yung movie. Si Naricos Movie ng yung Beauty Beast. and the Beast. Si Chicha yung Beauty. Bakit sila na ba? Shh! Uy, ano ba kayo? Makikain lang ako kay ako, ma'am. Sila na Masama. po. Yeah. Shh! Uy, ala! Magalit kayo. Ala, ang ano ko to, unlisted ko tong live na to. Quiet kayo, guys. Bakit? Kanta na kayo. Hindi pa. Wala kaming sinabi, ha? Ay, nako. Patay tayo dito, ay. Uy, nawala lang ako ng ilang LS mo, gwapa. Wala akong hindi ako updated. Help me naman dito. Ay, nako. Ito si Jan. Hindi na ako updated, Bakit? Ano ba nangyari ngayon? I don't know. Tayo dito. Win Brooks. I was confused. Hello Na-confused lang ako sa balita. Aba, ako talaga kinikilig. Ano ko? Quiet guys, kinikilig si Ma'am Bicolana. Aba, sabi ni GMA Station. Tugang.
time Shikdan. Uy, tugang Maria Mona. Ay, ano, Oh, amazing si mom. Amazing Mommy, miss you. Kumusta? Tugang matulog ka na. Kausap ko to kanina eh. Bakit Kausap ko. masama Talo sila. masama din Sinasabi ko masama din masama. pakiramdam? Wala, nangumusta. Nangustahan lang. Kumusta? Okay. Lagot ka lang. Uy, kanta na tugang ano, Lucila. Wag na tayong mag-anuhan dyan. Mga retilta. Wala. Naghanap ako ng kanta. Wala akong sinabi, ha? Oh, wala akong sinabi. Hala, ewan ko sa inyo na Wala akong ano. Wala din ako sinabi. Sabi ko lang, napaisip ko lang, napaisip ko dun sa mga kwento nyo, as in. Wala akong kwento ha. Wala ako talaga. Wala akong Kakanta alam. na po. Eto na. Ayan, Lucila. At saka, Hello. Hello. Hello, hello. All this time, I know someday you'll need to find something that you've left behind, something I can't give you. All these years, when I come back, love disappears, but hearts so good for souvenirs, and memories are forever. All this time, on and on, I've no regret. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? One more kiss, even though it's gone to this, I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? Say goodbye, apart won't make another try. Let's always be sorry if you cry, I'll be crying too. On this day, hello, Angelo Bendanillo. Hello, Jamie Station, Gabansit Hunter. All this time, on and on, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? What will I do now with all this time? Thank you. Dalawahan ba? Dalawahan.
Thank you po. Tamsak pala manay. Pwede maki-jam sa inyo. O pwede ba daw maki-jam, Madam Bicolana? Sige, one more Lucila, one more. Ah, Gapa? sige, sige. Thank you, Auntie Codette. Guys, palablab naman kay Auntie Codette road to 1K, guys. Ang ating Auntie Codette. Angela Vindanillo. Alam mo ba? Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Oh, I don't pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me out my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Say forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh, I don't pretend. I'll be right here, baby, you know I'll sink or swim. Don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Kapansin. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Thank you po. Thank you, Lucila. Ay, may nag-I love you na. I love you na daw, sabi niya. Hello, GMA Station. Hello, Sisi Brenda. Hindi ka pa natulog, Sisi Brenda. Tugang kapansit, mega love shoutout. And, Yung GMA, mayroon nagalabi sa'yo, Lucila. Ayan, sana. Angela, ano ba yun? I love you too. I love you too na GMA Station. Hello, mega Mamaya love lalabas sa shoutout. ABS-CBN. Oh, pagkatapos Wait nito, tugang kapansit, kanta si Boss Jan. Uy! So, Ano ba, Miss Bicolana? Nakitulis lang ko, tulis. Everyone, magandang buhay. Mega love shoutout. Kumusta po lahat? hello, Angela Bindanillo. Pwede open cam ka, Gwaps? Hello, Angela Bendanillo. Thank you for 30 pesos getting ang on. pets. Katugang, Ha? my God. Sabi ni host kung pwede daw mag-open cam ka. Pwede kang open Bigyan cam. shoutout ka Pansit Hunter. Parang maulaw man ko, uy. Ayog ka ulaw daw. Ingon sa host. Okay. Nakatulog na Tapos Nakatulog siya. Oo. Tugang Jack and Bells channel. Jack and Bells channel, thank you for staying with us. Hello, Ah, sige. everyone. Hello, Angela. Sige, ikaw na. Hi, everyone Kanta ka down there na. and up here. Kanta ka, Angela? Bisaya. Kanta lang. Isa lang. Bisaya gamay. 1 port lang, ha? Sige. Ayan. Thank you sa pag-akit, Angela.
Type kang ano Kasa para maipin natin. Mahusay kayong magpatulog. Sabay. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita, kahit ayaw mo na. At takbo't at talon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, malabo, tayo'y malabo. Bumalik at muli ka ring aalis, tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng mahigpit. Ang hirap at di mo alam ang iyong pupuntahan, kung ako ba ay pagbibigyan o naninito lang kung saan. At takbo tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Iisipin na lang panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, tayo'y malabo. Lapit ng lapit, ako'y lalapit, layo ng layo. Ba't ka lumalayo, labo ng labo, ika'y malabo, malabo. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap lang na huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo mong iwan, aayusin natin ito. Daling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, kahit di ka na sa'kin. Ayun, tapos na po. Thank you, everyone. Grabe, galing, ah. I love it. One more, Oh, pa? wow. Para hindi naman Isa masayang. isa pa daw, Angela, Pwede kasi pa, isa dito pa. dalawahan eh. Pwede. Dalawahan ba? O sige. Oo. Ano bang kantahin ko? Hello everyone. Bigyan ka lang shoutout. Dalawang dosen na, pwede. Lason mo halik. What? Hayaan mo request mo sila, hayaan mo siya magkumanta. Parang malalason ako dun, guys. Ay, parang hindi ko carry bells. Nandito, parang, Yun na lang, labis na nasaktan. samot to, ara. Pero sila, tumigil ka nga mo request dyan, hayaan mo siyang kumanta. Kalaking Hindi, nagtanong eh. Ano na lang, ito na lang, guys. Oh, wait lang, ha. Sige, ano, Miss Angela, thank you ha. Aquino, mobile shout out Miss Evelyn. Thank you so much sa pag-akyat, Angela.
Saan kita nakadikit? Ang galing kumanta ni Angela Wait lang. Hello po, Bindan. Brenda Kaminsky. Si Brenda, thank you, thank you. Uy, ano na dyan, madaling araw na. Guys, one round na lang. For everyone down below, thank you so much guys for welcoming. Take the ribbon from your hair. Shake it loose and let it fall. Laying soft against my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. Thank you everyone for welcoming me here. I don't care who's right or wrong. I won't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead and gone, and tomorrow's out of sight. Laying soft against my skin. Coco loves Amber, like the shadows on the wall. I don't wanna be alone. Help me make it through the night. Ayan, thank you so much everyone. Thank you, Angela. Thank you, Angela. Galing mo talaga. Saan ka ngayon, Angela? Nasaan ka ngayon? Sa Jeddah. Ay, ating gabi na dyan. O madaling araw. Wala nang tulugan. Walang tulugan. Oh, dito naman mga aswang naman yun nasa Middle East, 'di ba? Yun lang kasi yung free time na makapaglaglag sa Whitey, 'di ba? Parang si Boss Jan, no? Nasa Middle East din yan. Nasaan ka ba? Boss Jan? Sabay tawa. Hindi, mukha kong aswang talaga. Wakwak lang po yan. Wakwak lang talaga ako, mukha ko wakwak lang. Pero hindi po yan taga Middle East. Ay, hindi. Parehas kayo ni Boss Amil.
Europe din yan si Jan. Si Boss Ano sa Jan. Europe? Saan? Saan? Dito po ako sa Europe na Cagayan de Oro po. Hindi uro talaga. Umayos ka dyan. Nagtanong ng Ewan ko maabang. dito. Ewan ko dito sa bus ninyong Di, ito. dito po, Miss Bicolana, dito po ako sa Amsterdam. Amsterdam Ay, po hindi ako. po ako miss. Sa Amsterdam. Sana all miss. Oh, Miss Si Bicolana. Tugang ko ni miss yan. Miss din. Lahat kayo Miss. Talaga, Kasi Miss Miss Connie. kayo. Bibenta kita, Miss Connie. Okay lang? Ayan. Oy, kakanta ka pa, boss Jan? One song? Para Kakanta yan. Hindi. 10 minutes Baka na lang. sila pa kasi late na sila Madam dumating Bicolana, wag mo nang tanungin yan. Pakantahin mo na agad. Sige na. Miss Angela, baka naman pwede ka Pareho tayo ng oras, gwapa, Bicolana, ng time sa work. Maaga. Hindi, Miss Bicolana, nasa ano po ako, nasa Amsterdam po ako, Amsterdam. Nasa Amsterdam? Okay. Malapit, magkapit-bahay lang pala tayo. Parehas na lang. Saan ka sa Espanya, Miss Bicolana? Madrid. Si Angela, saan ka ba, Angela? Sa Jeddah ako. Sa Jeddah. Okay. Ikaw, Si Jan, Mang Connie. sa Morocco. Uy, malapit lang tayo, Miss Connie. Sa Uy, ang ganda dyan sa Morocco daw. Tourist Maraming spot yan, diba? maraming pwedeng puntahang mga Potential. lugar. Sige, mag-ano na tayo kasi peligro na. Kanta ka na dyan. Si Jan kasi, Jan, one Uy, song. bakit ako? ayaw mo nang kumanta dyan? Hindi ka na mag-last song? Hindi na ako pwedeng kumanta, Miss. Sige, sila na lang. Sila na lang. Sige, Ako. Tugang Connie. Sige. Para Baba na ako guys ha. Thank you so much. Thank you, Angela. Thank you. And good night. Thank you for getting on, and sharing your talent with us. Angela, next, bukas, LS kami, puntahan mo kami. LS kami. Ay, dikitan LS daw niya na. bukas. ni Jan. Parang ko dyan ng Remelo, yun. Ilagay mo. May LS kami, siguro mga 2 hours before pa ngayon. Yun. Ano yun, Jan? Celebration? Birthday celebration? Yun si Lucila, birthday niya. Malapit. Wala si Tugang Marie. Ay, hindi siya makaakyat, diba? Malapit ng birthday ni Lucila. Mamimigay siya ng gold. Anong pamimigay? Gold daw, gold. Uy, huwag kang fake news dyan. Gold. Kasi sa amin kasi Miss Connie, ang kanta namin, kung sino yung pinaka pangit kumanta, yun bibigyan namin ng prize. Ay, pwede ako doon. Ay, sali ako. Pwede ba? Sali din ako. Pwede kami doon. Kasi mga pangit na mga pinaka mayabag. Yun. Nakasintonado daw. Pwede ako doon. Sali ako. Bukas. Fake news. Marami tayo din. Kasali din ako. Sige, Angela. Okay. Ingat. Ay, Angela, thank you. Bye-bye. Good night. Night. Tulog Thank ka na. you. Nag-bye-bye na si Angela kasi hindi naman daw siya mananalo doon sa pa-contest mo. Off to work, Tugang. Ingat, Tugang. Jack and Bill's channel. Ingat po, Ate Inday, Jackie. Ingat. Have a wonderful day ahead. Hello. I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, built a love, but our love falls apart. A little piece of heaven turns to dark. Oh my God! When he's calling for you, listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye.
May pa-contest daw po si Jan. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile. The precious moments are lost in the tide, yeah. Swept away, nothing is what it seems. The feeling of belonging to your dreams. When it's calling for you, listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. Sorry po, ang taas po nito, guys. Game. Game sa payabagan ng contest. And there are voices that want to be heard. So much to mention, but you can't find the words. The scent of magic, the beauty that's been. Wind up is wilder than the wind. When it's calling for you, listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before. When it's calling for you, listen to your heart. There's nothing else you can do. And I don't know why, but listen to your heart before you tell them goodbye, guys. Listen to your heart though, guys. Pasensya na po kasi sindonado. Magsasalita na lang po tayo, guys. Pakinggan niyo po ang puso niyo. Charot? May pa-drama-drama ba? Hindi niyo po alam, guys. Si Connie po, guys. Single po. Hoy, bakit mo broadcast dyan? Binibenta natin. Benta natin. Ma'am Connie. Listen to you. Thank you. Thank you. Thank you, Sumali kayo, Guapa. sa- Lucila Arts. Ayan, welcome natin kasi kantahan tayo ni Guapa Aliyah ng two songs daw. Ayan, bago mag-last song, Oy. Tugang Connie. Ayan. Thank you so much, Lucila. Miguel, shoutout to Guapa. Ako si RC. Thank you for coming. Jen? Hello. Hello, Jen Aliyah. Thank you for getting on. Nakalive ka, nakita kita. Nagtamsak lang ako dun. Nagtamsak lang ako ng bukas. Pakizot na lang po kay Jen. Nag-end ka na pala, Jen. Oo, saglit lang yun. Dumaan lang ako. Nag-update lang kasi napakahabang, ano ba yun? Ilang araw Pahinga? na pala ako walang live stream. Oo. Nag-update lang ako at nagparamdam Update lang. saglit. Baka hindi na nila akong kakilala. Oo, nagtamsak ako dun. Hindi na ako nag-ano bukas. Bicolana, Española, Jen, taga saan Connie, ka, Jen? and Lucila, and John Remulo. At big shout out sa aking sis Jan. Ako si Barbie. Ako si RC. Outie. Ay, Bakit ngayon lang kayo Saka si dumating? Maria. Bakit ngayon lang kayo dumating? Extend daw, Madam Hindi, kasi Bicolana. galing sila kay Jen Aliyah, Guapa. Ba't ako Galing sila na-flex? doon kay Jen. Hindi, pumunta na siya bago siya nag-live. Pumunta siya sa akin. Extend. Tugang. Ay, Doon sila eh. Nandun Extend sila. na pala. Nakita ko yan Ay, sila extend lahat. ka na? Lahat na nang Wala ako nagbakas na din isa. ngayon. Ngayon lang ako nakahawak ng microphone.
Mag-end na sana ako. Maglalasong after ni Lucila, si Tugang ko Hmm. Isa maglalasong. lang ang kakantahin ko. No, dalawa na, Hindi, dalawa. wag, Kasi dalawa talaga. wag dyan. Sunod-sunodin mo na, Jen, Alia. Sa'yo na po lahat ng last Miss song. Bicolana, Oo, kanina ikaw na mag-end. maglalasong, gwapa. Ba Miss naman? Bicolana, kanina mag-end. Maglalasong talaga ako. Kaya naman sa'yo daw po yung 30 minutes. Ha? Huy, maaga kami bukas. Maaga kami bukas. Isa lang sis Bicolana, mag-ano lang ako. Isa lang akong kanta. Sige, gwapa. Sige. Ano na? Kanta na. Sana all 11:30 na. Oo nga. Ito na. Nagmamadali. May naghihintay sa may pumupunta Jen, sa pandesal doon sa labas. bilisan dyan. Kalma lang. Tagalan mo. Gawin ko Hanggang 30 minutes. Thanks for asking. Ikaw po. Ay, musta ako ni Tugang Bicolana. Lunchback, Tugang. Shout out. Sige, gwapa. Jenalia. Mega love shout out to Kuya Vic Lunchbox. Sige, ano lang ako, stereo. Ako si RC, miss you! Isa lang to. Maria Monaco. People always talk about, hey, all the things they're all about, hey, writing on a piece of paper. Got a feeling, see you later. There's something about it. Let's keep it moving. If it's good, let's just get something cooking. Cause I really rock with you. I'm feeling some connection to the things you do. You do. I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar. Cause you got all eyes on you no matter where you are. Baby, take a look around. Hey, Outie, RC, hey, Maria Monaco. Deal with all their problems later. Bad boys on this best behavior. There's something about it. Let's keep it moving. And if it's good, let's just get something cooking. Cause I really rock with you. I'm feeling some connection to the things you do. What it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar. Cause you got all eyes on you no matter where you are. I like the way you're moving. I just give it the grooving. If you just put the pen to paper, ako si RC. Got a feeling, see you later. Make your move. Can't we get a little closer? You rock it just like a supposed to. Hey boy, I ain't got nothing more to say. Cause you just wanna make me wanna play. That makes me feel like this. No, gotta be a superstar. All eyes on you, RC Outie, MM24. I don't know what it is that makes me feel like this. I don't know who you are, but you must be some kind of superstar. Cause you got all eyes on you no matter where you are. Don't know what it is that makes me feel like this. Don't know who you are, but you must be some kind of superstar. Cause you got all eyes on you no matter where you are. You just make me wanna play. Thank you. Yan, salamat. Tugang. Thank you. Salamat. Ayan. Isa na ako. Wag pa, mag-ano ka One na? and Mag go. last song?
Ikaw na, tugang ko. Huy, ikaw ang mag-last song kaya, yung salamat. Sige na. Hindi kasi Tagal ko iba na yung hindi narinig. Tanggal na ako sa flex, nahiya ako. so More first daw, start ka sabi na niya ba? ako si RC. More, daw, one more. sabi niya. Sige, Wala pa ikaw ako si RC. Joy Cavs TV, Miguel shoutout. Out and about vlogs. Sa LS mo Akala kakantahan ko kita. dalawahan dapat yung Dalawahan nga daw. Dalawa. One more pa, one more Jen. pa gwapa. One more daw, Jen. Isa pa, Nagre-request yung mga Lunchbox, hello po. Joy, Nabit natin yung nagtamblingan doon sa babae. ako si RC, Isa hello po daw, Miss Jen. Isa po daw. Ayan, palablab naman sa mga hindi pa nalablab si Jane. Pababa naman ng bahay. Please. Tumbling na, Tugang Maria. Masaya ka na? Ano po baka mapuyat kayo sige. Ayan, para tumbling kayo. I like that. Tumbling tayo. Baby, how was I supposed to know? Something wasn't right. Oh, baby, I shouldn't have let you go. Teka, baklasin natin. Now you're out of sight. Yeah, show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. What because the loneliness is killing me, and I must confess, I still believe when I'm not with you. I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Baby, the reason I breathe is you. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I couldn't do. It's not the way I planned it. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. What because the loneliness is killing me, and now I must confess, I still believe when I'm not with you. I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Baby. Oh, baby. Ooh, yeah. Oh, baby, how was I supposed to know? Tumbling kayo. Oh, pretty baby, I shouldn't have let you go. Diyan, salamat. I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe, happy Philippines, you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Loneliness is killing me, and I must confess, I still believe when I'm not with you. I lose my mind. Give me your sign. Hit me, baby. That my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. Ayun na. Yan na po yung one more time. Hit me many times. Nawala yung niyo. Ang daming nawasak sa hit. Thank you, Papa. Hit me daw. Hit me, baby, one more time. Hit me. Happy Philippines. Hello, mega love shoutout. Yes, And happy Philippines, Miguel shoutout. Tugang Lin, mega love shoutout. Guys, nakapin ang kanyang bahay.
Palablab naman guys ang Uy, ating salamat. Uy, nayaman ako. Salamat you po po. sa Dikit mga dikit na dikit. dikit ko na 'yan dati pa. Oo nga, Ayan. Sis Connie. Salamat. Mm. Thank you. Thank you so much guys. Kahit na marami tayo guys diyan sa baba or mga na nandiyan sa baba, mag-e-end na tayo ha. Inaantok 11:40. na rin ako. Kasi may 6 kailangan magising ng 6, may 7 ang pasok namin. Ayan, thank you so much Maaga guys. kami bukas kasi. Ayan, thank you at Bye. magkikita Thank tayo you. sa aking live stream on Saturday. Tugang Maria muna Thank you, ko. Janalia, ha, Lucilla, Bye-bye. and Jan Salamat, mga Remelo. katugangers. Thank Good you, night, Bicolana. everyone. Good Good night. night, and Baba stay na ako, safe, and God Sisa. bless. Thank you, Jen, Jin. thank you. Bye-bye sa lahat Tony. ng nasa Thank baba. you, thank you, thank you so much. Thank you. Uy, Tugang iniiwan na Connie, ako dito. salamat. Bye-bye. Jan! Ah, Jan pala. Thank you so much. Sa lahat ng mga nandiyan sa baba, Tugang Lunchback, thank you. Sa lahat ng mga kasama mo, hindi ko na maisa-isa. Lane of Vlog, USA. Mega love shout out to you. Thank you, thank you. Tugang, salamat Sino sa pa lahat. ba? Ayan. Yan na Thank lang, you so yan much. ata ang Pwede bago. mag-last song, joke Mr. lang. Life and Passion. See you na lang sa Saturday, Tugang Lunchback. Pwede mag-last song. Ay, naku, Kuya Vic, wag na. Mag-extend na naman. Million in the Sabado house. na lang sa Sabado. Wag na Sige tayong na. mag-extend, Tugang. Mr. Life Ano, and mag-last Fashion. song ka pa pa ng salamat. Matagal ko nang hindi narinig. Sige na. Wala nga. Mahina nga net natin, Tugang. Oy! I-try mo lang. Baka okay na ngayon. Kasi Sige. tulog ng mga bata. Tulog ng mga bata. O nga eh. Pati ako. Try mo, dali. Ay, Mr. Life. Sa Canada to. Madaling araw na dyan. Siguro galing to sa work. Sis Brenda, thank you sa support. At sa lahat ng mga tugang, at sa lahat ng pumunta. Thank you so much guys sa support. Si Brenda, thank you so much from the start until the end. Nandiyan ka. Thank you so much. Unidal channel. Thank you sa patamsak. Si MM24. Ingat ka lagi dyan sa USA. Auntie Cadet. Thank you sa mga tugang. Alam nyo na kung sino kayo. Oy, Winbrooks, ayusin ang Winbrooks, thank you. Love you all guys. Thank you mga tugang. Love you all. Ayan. And para kay Tugang Connie. Hindi ko alam kung okay. Yes, thank you. Thank you, Gopa. Sige. At para sa inyong lahat, mga tugang. Love you! Hindi ko alam kung ibig sabihin ng tugang ko, pero I love you. I love you mga Thank you tugang. so much. Galaban support, guys. Thank you. Salamat, tayo'y nagkasamang muli. Salamat, may gabing nakaraan sa kaunting kasiyahan. At sa atin, Trinity Vlog, thank you. Diyan na rin ako, bossing. Tugang Eugene, para na thank you. Tugang Connie, thank you so much sa pagsama. Joy Cabs TV. Salamat, at tayo'y nagkasamang muli. Salamat, at sa pagbawi ng ohaw ay may darating na araw. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, sa tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat, at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong mga tugang. Great energy. Ay, parang wala na ako. Tugang MM Mission. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, tunay na mga tugang, kasamang maaasahan. Salamat, at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong mga tugang.
God,